Okay guys, so mamimingwit na naman tayo ngayon. So bumili tayo ng ng feeds Integra 2000 tsaka floating feeds. Bumili tayo. So ito yung bahay natin ngayon. So ayan yung mga kasama ko. Ayan. Ayan yung mga kasama natin. So stay put muna kayo guys. Papunta na tayo sa spot natin. Papunta tayo sa Minalin, Pampanga. Pampanga pa ba yan? Pulpul Bartolome? Oo. Ayun. Bartolome. Bulbul na. Hayop na yan. Hayop na yan. Kasama natin si Papa BBMX Vlog. Pre, ano yung YouTube channel mo? Dodong Fishing Vlog, pre. Dodong Fishing Vlog. Ayan. Kasama natin ngayon. Hi guys, so nakarating na tayo sa spot natin. Ayan, ang spot natin, dami. Shoutout nga pala kay JR Rosa. Hindi ka sumama, pre. Ang ganda dito. Next time. Shoutout daw. Ayan. Ganda ng view, oh. Yun, oh. Yung mga gilid na yan, pre. Yung mga gilid dyan. Palaisdaan talaga yan. Dito lang pwede yung mga mingwit. Ayan. Tulay. Shoutout pala kay Ebet. Miss Ermita. Ayan. Tsaka kay Jonathan Bayola. Ayan. Shoutout sa inyo. Thank you sa support. So ayan, malalaking truck. Malalaking truck na dumadaan dito. Shoutout. Ayan guys, naghuhukay kami ng bulate. Hey! Yan. Kaway naman kayo dyan. Ayan guys, oh, ganda ng bulate, oh. Hayop na yan. Hayop na yan. Siyempre, nakahuli. Laki. Abot mo dito para maangat mo. Dandan lang, pre. Lusungin mo na. Yan. Hawakan mo na, pre. Anong isda? Hayop na yan. Kabidyo ba? Yun. Buli. Ito. Nakahuli. First catch. Isa pa. Yan, inila din yan, no? Tingnan mo nga, pre, yung mata ko. May loop yan, eh. Alito. Oo. Laki. Ano, hito, buli? African, pre. Pangina, muti ka nang tumalsik yung pamingwit ko, pre. Yan, nakahuli yung kasama natin. Buti na lang, nilusong ko na. Bahala na siya. Siyempre, kaysa makawala, sayang. Si Dodong Fishing Vlog. Kinabahan ako doon. Kala ko mapuputol na yung pamingwit kong pantilapia. Ay, putang ina. Oh, laki. Sana all. Kalahating kilo, pre, no? Hindi, 1 kilo. 1 kilo? Oh, 1 kilo. 1 kilo. You know? Ayan, guys. Ano sana all? Isang hito na African. 1 kilo. Sana all. Kala ko di ko na makukuha. Yun guys, night fishing pala to. Yun na, nabasa na po ako. Laki. Yun o. Yun, pakita ko. Hindi, huwag mo gagawin niya, Mac. Okay na yan. Sana all, kami naman. Ayan guys. Time check guys. 7:52. Ayan. 7:52. Wala pa rin akong huli. Pero yung kasama natin nakadalawa na. Dalawang hito.
Grabe, lamok dito guys. Hindi na kayong ilaw. Lakas! Ano pre? Laki! Ha? Laki! Huli mo? Oh! Tama? Laki! Ay guys, ayun no, nakakuha yung kasama natin no. Dalag. Dalag pre no, dalag no. Oo, dalag. Pwede, malaki. Pero yun no. Likod mo! Pre! Yun no. Nakadali rin sa wakas. Ang lakas! Yan, Hindi ka nang maano kung wala to. Kaya pala narinig ko yung kalapag. Oo nga eh. Parang nahulog pre. Sumabit yung ano eh. Kaya pala. Puli! Pero nakahuli isang kasama natin mga kaibigan. Laki ah. Yun, ayos. Pwede Lakas. na rin, malaking dalag. Delikado to. Pagka ano. Yo! Kuha ba pre? Kuha ba? Oo, kuwang-kuwa. Ayos. Ayos! Yun, guys. Swerte pa rin. Hanggang alas 12 kami dito guys. Mamaya-maya naman. Yun guys. Lagyan natin sa net. Para hindi na mamamatay. Walang tipid-tipid ng pain guys. Maraming pain. Tatalian natin guys, delikado eh. Munti ka nang madala kanina. Ang isa, tatalian natin. Yan, ayos. So ayan guys, nagpapa-usok tayo. Daming lamok, kanina pa kami pinakagat. Lalaki ng lamok dito, parang langaw. So ayan guys, wala na tayong nahuli. Bigo, ay Merong 3. Dalawa sa kay Dudong Fishing Vlog, sa akin isa. Si Papa Baby Mix Vlog 0. basyo Basyo. Ayan. So yun lang guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Bye.